equivalent to 1 cup of rice yung nababagsak dito. So, ayan. Tingnan natin. So, ayan. So, ito yung 1 cup of rice. So, kung gusto mo, 2 cup of rice, hila ka ulit. So, ayan. So, meron ka ng 2 cup of rice. So, hello mga beshies. So, today is gagawa ako ng unboxing at the same time, first impression review nitong rice dispenser ng Tupperware. So, ito pala yung box ng Tupperware mga besh. So, ayan, medyo malaki siya. So, buksan na natin. So, ayan. So, bali sa, ito yung makikita mo yung rice dispenser mismo. And then, meron siyang mga leaflets. Ayan. And then, ang isa pa. So, ayan. And then, next is, tanggalan natin ng cellophane or plastic. So, ayan. Ganito siya kalaki mga besh. So, yung color niya mga besh is a combination of red and white. So, ayan. And then, yung takip niya is red. And then, may nakalagay dyan na Tupperware. So, ayan. So, buksan natin. So, ito yung takip. And then, sa loob is ito. And then, sa baba is ganito. And then, may silicone feet siya para hindi madulas pag nilagay mo siya sa counter. And then, red din yung dispenser niya mismo. So, yan. So, yung price nito mga bash is, yung regular price talaga niya is 4,090 pesos. Pero nakuha ko lang siya last month ng 1,800 pesos kasi nagsisale sila. So, ayan. So, ginagrab ko na talaga siya kasi malaki rin ang discount. So, yung capacity para nitong rice dispenser mga besh is 10 kilos. So, i-try natin ngayon kung magkasya ba talaga dito yung 10 kilos. So, may dalawa ako ditong tag 5 kilos na rice. So, ayan. I-open natin. So, ayan mga besh, medyo puno talaga siya. So, ayan. As you can see, makikita nyo dito yung rice. So, hanggang dyan yung rice, yung 10 kilos. So, ayan. So, ayan mga besh. So, tingnan natin. So, ito wala siyang laman. Ito yung parang lagayan ng bigas. So, lagay natin siya ulit. So, para makakuha ka ng 1 cup of rice, so, hilahin mo siya. Itong part na ito, hilahin mo siya. So, ayan, isang hila mo nito is equivalent to 1 cup of rice yung nababagsak dito. So, ayan, tingnan natin. So, ayan. So, ito yung 1 cup of rice. So, kung gusto mo, 2 cup of rice, hila ka ulit. So, ayan. So, meron ka ng 2 cup of rice. So, ayan. Diba? Maganda siya mga besh. So, isa sa nagustuhan ko sa kanya mga besh is itong takip niya. So, ayan. It's very tight. So, hindi talaga siya mapasukan ng insekto. And then, yung design niya is very sleek or slim talaga siya. So, hindi siya agaw espasyo ng yung counter or kung saan mo man siya ilagay. And then, itong body niya, transparent. So, makikita mo talaga kung may bigas ka pa or wala na. So, kailangan mo na bang bumili or hindi pa? Kasi nakikita mo siya dito.
So, ayan mga besh. So, ang constant talaga nito mga besh is medyo pricey lang talaga siya. Pero mag-abang-abang lang kayo kung magsisale sila kasi magsisale naman talaga sila. So, from 4,090 pesos na kuha ko siya ng 1,800 pesos. And it's not bad na rin mga besh, diba? Malaking tulong talaga yung kumukuha ka ng naka-sale sila. So, ayan, and 1,800 is not bad na rin para sa ating mga nanay na nagbabudget kasi yung Tupperware is 1 month to pay naman and pwede mo siyang gawing 2 gifts, so hindi na siya mabigat para sa atin. So ayan mga besh, so I highly recommend talaga nito mga besh. In terms of durability naman talaga, it's the name na Tupperware, so matibay talaga siya. So ayan, sana nakatulong ito sa inyo sa may plano na kumukuha nito. Go na mga besh. Pero magantay-antay lang kayo pag nakasale sila. So ayan, so that's all. So sana nakatulong itong video na ito. So till next time, and I will see you on my next video. Bye-bye!